So tayo yung inaako sa mga kababayan, binabaliktad tayo na tayo yung uh, causa ng uh, tension, ng escalation po, ng tension dito sa West Philippine Sea. Iwala man dating tension dito sa West Philippine Sea, pero simula nang uh, pumasok kayo dyan at uh, nag-establish ng artificial islands, doon nagsimula yung tension. Music Sabi ng China, mga kababayan, trespassing daw tayo dito sa West Philippine eh? Sea. <laughs> Ayan, mga kababayan, China has accused the Philippines of trespassing into the waters near Scarborough Shoal. Ngayon, uh, sinupla mga kababayan, sinupalpal ng ating armed forces. Paano ano kami magiging trespassing sa aming sariling territory? Di ba? Tama. Paano tayo maging, magiging uh, trespassing? Sila yung trespassing po. Kasi sila yung pasok ng pasok sa ating teritory at ng panahon. Pati nga politika natin dito mga kababayan sa Pilipinas. Pinasok ng mga Chinese. Tingnan ninyo sa paligid. Ang daming uh, Chinese-sounding politicians. Yung binundo, puno ng mga Chinese. <laughs> Di ba? Pati mga simenteryo kanila. Chinese cemetery. Bakit tayo ba, mga kababayan? May uh, Filipino ano, cemetery sa Beijing, China. Di ba wala? Pero yung mga Chinese, mga kababayan, inayaan natin na mag-establish sila ng mga Chinese cemetery dito sa ating bansa. Sumusubra na kayo. Pagkatapos dito sa aming uh, Philippine waters, Sasabihin ninyo na trespassing kami. But before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, full story, uh, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi uh, kayo pong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At huwag na rin po niyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-onlad ng bagong Pilipinas. Yeah, tama yung nga uh, sabi ng uh, ating defense secretary ni Gebo Chodoro. Actually, yung mga Chinese is quarter uh, dito po sa atin, sa West Philippine Sea. Is po sila. Ang uh, kakapal ng muka nito, mga, mga Chinese. Ayan ang balita dito mga kababayan. Ang uh, gusto nilang mangyari uh, sa teritory natin, uh, kailangan natin mga kababayan na umingi ng permiso sa kanila. Yan you know, o. China has the Philippines of trespassing in Bajo de Masinloc o yung uh, Scarborough Shoal in the West Philippine Sea without the approval daw ng uh, Chinese government. Ba't kami uh, hihingi ng approval ninyo? Province ba ninyo kami? <laughs> Di ba? Ngita ninyo yung uh, ginawa ni Maudigs na involved din po yung mga Chinese. Yes, sabi ko sa inyo, ingat po tayo sa pag-support ng mga politicians. Lalo sa 2025 midterm election. At saka, siyempre, lalo sa, ano, sa presidential election sa 2028. Ishoot natin po sa Inidoro yung mga uh, pro-Chinese politicians. Kasi sila po yung namirwisyo sa atin. Yan ang dahilan kung bakit tayo inaaboso ng mga Chinese. So sabi dyan, People's Liberation Army Air Force Senior Colonel Chan John Lee, the Chinese PLA Southern Theater Command spokesman said, China's naval and air forces track monitored warned, and restricted the Philippine Navy's BRP, Conrado Yap, according to law. <laughs> Sakop ba kami ng uh, batas ninyo? He said the Philippines seriously violated China's sovereignty in international law and basic norms governing international relations in is highly likely to cause misunderstanding and miscalculation. Nakita niyo kung gaano sila kasinungaling. Sanay na sanay po sila magsinungaling. Sasabi so niya rito, we urge Anya the Philippine side to immediately stop its infringement and provocation to avoid further escalation. So tayo yung inaakos sa mga kababayan, binabaliktad tayo, na tayo yung kausa uh, ng uh, tension, ng escalation po, ng tension dito sa West Philippine Sea. Iwala man dating tension dito sa West Philippine Sea, pero simula nang uh, pumasok kayo dyan, at uh, nag-establish ng artificial islands, doon nagsimula yung tension. Wala man dati kayo dyan, kailan lang ba kayo nag-establish ng uh, military ano? Military base diyan sa Artificial Islands na yung mga kalupaan na itinambak ninyo galing pa sa kabundukan namin dito sa Sambales dahil sa pakikipagsabwatan ng mga politiko na barkada ninyo wag kami mga Chinese ngayon sinupalpal sila ng ating armed forces sabi ni ano, Armed Forces si spokesman na uh, Colonel uh, Medel uh, Aguilar, we cannot uh, we cannot trespass anya in our own uh, backyard. <laughs> Paano niya kami magt-trespassing sa sarili naming uh, territory, sa sarili naming backyard? Kayo yung trespassing, kayo yung pumasok illegally, hindi man teritoryo, and it is uh, It was decided already by the United Nations Convention on the Law of the Sea, 'di ba? Gaya yes, ng our forces at sa kanang National Task Force on West Philippine Sea. Uh, we cannot any trespass in our own backyard. And No one can prevent us from entering our own home. So there's no truth to what they are saying. Sabi po ni Colonel uh, Miguel Aguilar, Armed Forces uh, spokesman. So tama po mga kababayan yung uh, uh, sinabi ng ating uh, magiting na spokesman ng ating uh, Armed Forces. He admitted uh, however that a Philippine uh, Philippine vessel, BRP Conrado Yap went to the perimeter of Bajo de Masinloc purposely niya uh, for a sovereign patrol but never encountered any restriction from as a PLA navy 571 present in the area there was no restriction anya because how can they restrict us in our uh, our own uh, area in our uh, maritime zone kaya sabi niya i think anya it's not directed to us probably they just wanted to show off and i don't know if it is intended for their own people But based on the report we received there was no restriction in our movement so we continued our sovereignty patrol unhindered and we did the mission successfully Alam naman na niyang lumapit doon sa amin uh, tulad ng uh, sinasabi ng uh, Chinese ano Chinese side. China claimed in its uh, online news uh, dispatch that it warned and restricted a Philippine vessel that trespass daw in its territory sa baho ni Masinlok. Fake news po. Gumawa-gawa na naman po ng kwento para magingay po sila. Pure propaganda po yung ginagawa ng mga Chinese. Yun naman yung pinipick up ng mga pro-China ano, vloggers dito sa ating bansa at yung mga politiko na hawak sa liig. <laughs> yung mga makabagong makapili, mga kababayan ng ating panahon, yung mga minions ng gikan sa China, <laughs> ay gikan sa masa <laughs> para sa China. <laughs> yung mga minions man lang po noon, nasabi ng Philippine Coast Guard, sila niya yung mga traidor. <laughs> Yan man talaga po ang uh, totoo niya. Yung sabi po niya Aguilar, yung uh, Philippine Patrol Ship anya, spotted near Baho de Masinloc uh, was part of a scheduled sovereign patrol in which the Philippines has sole jurisdiction on the basis of the United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS and the arbitral award in 2016 nagkaroon anya ng uh, exchange of challenges with the Chinese vessels but the Philippines prevailed hindi po nagpapasindak yung ating mga matatapang na mga members ng Philippine Navy kasianya that was the area where the patrol ship was scheduled to conduct sovereign patrol yun talaga yung mission magsagawa ng sovereign patrol The report is that we challenged them that they were not supposed to be there The unclos is very clear The arbitral award is very clear. They are not supposed to in interfere with our legitimate operations. Paliwanag mga kababayan ni Colonel Medel uh, Aguilar. Sabi naman po ni ano, NTF WPS spokesman Jonathan Malaya. Under any di uh, under international law, the Philippines has every right to patrol the land in uh, And breadth of the ano uh, west philippine sea which uh, ano necessarily includes baho de masinloc na pasok na pasok sa ating uh, exclusive economic zone Ganon, china is again overhyping this incident in creating unnecessary tensions between our two nations Nonetheless, the armed forces and the Philippine Coast Guard Anya will not be deterred by the aggressive and illegal activities of PLAN Navy China Coast Guard militia in the West Philippine Sea. Will not be deterred by the aggressive and illegal activities uh, ng ano ng uh, mga Chinese na ang lakas magpalaya sa atin po pinapalayas tayo sa ating sariling uh, bakura. <laughs> Kayo ang lumaya sa bakura namin. Napakagaganid ninyo. Gusto na lang ninyo ubusin yung uh, territory dito sa sa West Philippine Sea. Napakalayo na yung uh, lugar na yan sa bansa ninyo. <laughs> Di ba? Hindi po papayag yung ating Pangulong BBM sa manlulupig di kami pasisiil. Yun ang aming awitin sa lupang hinirang. Ayan man lang po mga gababayan. Baka lang gusto ninyo itong itry Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mahinan po sa paninigas ng mga kaso kasuan Ito naman po, Otomax sa Revitalizing Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, sa Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot food supplement siya. Kaya lang gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ayun mga inquiries ninyo po, uh, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. By the way, ngayong araw na to, ondas, hanggang bukas, holiday kasi, uh, yung Colossal Fitness Gym, bukas pa rin po kami. From 6 o'clock to 9 o'clock in the evening. Wala pala niya Mr. Marabilas na holiday sa inyo. Walang hali-hali uh, mga kababayan sa aming gym. Sige lang ng sige po. Ah, di ba? Sige lang po. Para masaya mga kababayan. Walang bakasyon. Tuloy-tuloy <laughs> ang uh, fitness gym. Pati bata, enjoy po. Yan po mga kababayan. Ito ang kolosal uh, fitness gym po matatagpuan sa third floor ng Security Bank Building, Lanco Business Park, Liga City. Kami, uh, kami po yung ano, pinakang malaking fitness gym dito sa Albay. Ayos. Ayun man lang po, mga kababayan. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.